Every other day, holy is happening on ang kordero sa Diyos na nagbubuhat sa mga salat sa kalibutan. Paraan kita itinatawag doon sa palinghapon sa kordero. Aming simbahan sa bayan ng Palapag, Our Lady of Assumption. And this, our town is one of the oldest town in Samar Island. One of the oldest town. Great history reflects by its people. Religious. Our town is one of the most religious town in Northern Samar. Holy Thursday afternoon. So yan, simbahan namin, dalawa. Yung lumang simbahan, Spanish regime. Ang bagong simbahan namin ay ayun, Bantaran. So dalawa simbahan namin. This is Palapag, Northern Samar. So guys, keep it up ha. Subscribe. Maraming magandang mga girls ng Palapag, Northern Samar. Okay folks, itong standing cross ang simbolo ng pagiging Kristyanismo sa aming probinsya. Sa panahon ng Kastila, ang tawag sa amin dito ay Ibabaw Nun. So cover from Borongan to Katarman, and that's Ibabaw Nun sa panahon ng Kastila. So yan, itinayo ito para reflection ng pagiging Kristyanismo sa aming probinsya. Lalo na rito sa Palapag, Northern Samar, ang unang bayan na itinatag sa Ibabaw area, Ibabaw region ng Samar Island. So guys, yan. Agud makaanggit ang kabataan, kontristuhanon kung paraan. At itong antigong church bell, ang the belfry. Doon yan dati, sa kampanaryo. Na mga empleyado Sira sa na. iba-iba nga buhatan sa puno. O mga pribadong Antigo ito, antique, sa negosyo bronze. o komersyo. Labi na good ang hukmanan, Ang sabi nito, patas o palaw. ang alingaw-ngaw nitong pagkumakalimbang ito, maabot hanggang Lawang. Mula rito sa Palapag hanggang Lawang, umaabot yung kalimbang nito. Kaya ganun kalakas ang kalimbang nito pag rumarapiki. Yung bang ongoing na. Basta ganun yun, maabot yan hanggang Lawang. Ang mga pagkakon, ang paglaos na magpahinga kadalasan sa lakot o kataliban na pinagpili. Mga medyo horera yun ng mga barangay, pwede ka mo mag-una sa pagbihilya nga nagtong orapiki, abot kita sa alas 10 ang atong pagbihilya. Kaguwa na ang mga maniring band sa amon simbahan.